Hello mga ka-DIY, ayan. Magbibigay na naman tayo ng tip sa pag-wiring ng isang washing machine. Ito yung mga kailangan natin. Yung wire, yung motor, yung timer, at yung capacitor. Yan. Paano natin sisimulan mag-wiring? Unang-una, dito tayo magsisimula sa plug. Yan, ito yung plug. Dalawa yung wire niya. Then, titingin tayo sa motor. Yan, ito po yung kailangan nating motor. Yan, tititigan po natin yung wiring niya. Ayan. Nakita nyo po ba? Tsaka yung color code niya. Yan. Okay na po. Yan, iwawiring na natin ang isang washing machine parts. Ganito lang po kasimple. Titignan po natin ulit to. Ang sabi po dito, yung yellow at saka gray, yun po yung capacitor. Yan. Makikita nyo po ba? Yung yellow at saka gray, yun yung capacitor. Ang nakalagay po dito sa sticker ay yellow at gray, pero ang mismong wiring niya ay blue, red at saka yellow. Dahil ang blue, ito na po ang normal natin na common na wire. Kaya ang capacitor po natin ay ilalagay natin sa yellow at saka sa red. Kakabit na po natin. Yan. Ito po. Ayan. Okay na po. Ngayon, ikakabit na muna natin ang para sa plug. Ito yun. Yan, ganyan kasimple. Dito, pwede kayo magkabit ng fuse. Kung gusto nyo. Tapos ikakabit na naman natin ang 3-wire na timer. Ito yung pinakamadaling ibit na mga timer kasi meron na siyang mga wire. At saka 3 lang wire niya. Paano natin malalaman yung magkasama at saka yung common niya? Yan. Yung magkadikit, yun po yung forward at saka reverse. Yung kahiwalay niya po, yun yung gray, yun yung mismong common niya. Kaya yung common, ilalagay natin sa kabilang linya. Ito. Yan, nakita niyo po ba? Yung isang wire ng ating plug, papunta sa motor. Ayun. Tapos yung kabilang wire, papunta sa timer. Yan. Ganyan lang po. Okay na po yan. I-tape natin para for safety sa ating pagtesting. Simplihan lang natin yung pag-tape kasi for experiment only. Ito po, yan. Yung dalawa lang yung natira. Yung orange at saka yung yellow. Dito natin ikakabit. Lagi po natin tatandaan, pag ganitong 3 wire, itong dalawang magkadikit, ikakabit natin siya diretso sa capacitor. Yan. Kahit saan po yan, wala pong problema. Yan, okay na po. Yan. Ito na po isang kabuuan ng isang circuit ng isang ating manual na washing machine. Ngayon, tatestingin naman po natin siya. Makikita niyo po ba? Yan, naglagay po tayong tape para makita nyo. Yan. Yan. Dapat, iikot siya ng ilang segundo pakabila, tas ilang segundo ulit pakabila. Yan. Tas hihinto rin siya. Ayun ang importante sa isang washing machine. Yan. Yan, nakita na po natin na maandar isang circuit. Ngayon, titignan mo natin kung yung mga katulad itong bagong to, titingnan natin yung capacitor na nababagay sa kanya. Ito po, tignan nyo po. Ayan. Ang nakalagay po sa kanya ay 10 microfarad. Okay po. Yung capacitor naman po natin, dapat 10 microfarad din. Yan.
Lagi natin tatandaan mga ka-DIY na dapat match po sila. Pwede nyo naman pong baguhin to. Depende po sa laki ng washing machine. Sa susunod na video, ipapakita natin doon yung mga troubleshooting ng isang washing machine. Yan, sana may natutunan po kayo. Salamat. Meron ba kayong tanong o suggestions? I-comment nyo lang sa comment box.